Taga saan kayo? Quezon Province. Quezon Province. Ang sakit mo, ito. Yan. Tapos pag kinangat naman, dinemo ko naman, wala. Ngayon, pag kinabitan natin ng posporo, mayroon ng kamay, gumagana agad siya sa tao. O, gumagana, patong pa lang, nagana lahat. Lahat yan, nagana na. Automatican. Lahat yan, nagana. Basta may dasal. Kung wala siyang dasal, di ang gagana. Gumagana lahat. Gumagana. May sakit ka ba sa puso? Wala. Magdasal ka kay Kristo, humingi ka ng tawad. Kailan ka pa ulit pumasok ng tahanan ni Kristo? Last week. Last week pa. Hindi mo naman problema. Huwag lang abot ng 5 taon. Magdasal. Kailangan nyo magkaroon ng pagdarasal kasi may mga nagtitinda kayo, di ba, sa palengke? Pag palengke, marami na inggit. Maraming marites. Alam mo na yun. Marami. Nakanayin pa. I-relax. Focus. Ilan ang anak? Dalawa. Pikit. Gumagana talaga. Handa. Unahin mo na natin yung tao. Pangalan? Maika. Middle name? Lusa. Pikit. Focus. Pag sinabi kong babae ka lalaki ng sasagot mo, babae. Naririnig mo ko? Anong pangalan mo? Maika. Pag sinabi kong babae ka lalaki ng sasagot mo, Papa. kilala mo si Kristo. Anong pangalan mo? Maika. Nasaan ka ngayon? Ay ako ano. Nasa Pampanga po. Yeah. Taga saan ka? Quezon. Pikit. Quezon Province, ha? Apo. Pikit. Focus lang ang isip. Hayaan mo lang makatulog ang diwa para malaman natin kung hanggang saan yung lakas ng kalaban natin. Ano? Susuko ka na, hindi ba? Bakit ka nasunod ng espiritu niya? Alis ka hindi? Alis ka sa espiritu niya hindi? Gusto ko na drama. Amen! Ano? Alisin mo hindi? Tagal mo! Tatagal mo! Tagal! Tagal mo! Lahat! Ubusin mo! Tagal mo! Lahat! Sige! Mahawa dyan! Hindi yan asawa mo! Hindi yan ako! Hindi mo asawa! Pas! Hanggang! Nagagalit ka ba sa kanila na hingit? Dudurugin kita na walang alinlangan. Mamilik ha. Papakawalan kita o papatayin kita na walang tanong-tanong. Nagagalit ka ba na hingit sa kanila? Sagutin mo yung tanong ko. Nagagalit ka ba sa kanila hingit? Ha? Ayaw mo ko sagutin. Dudurugin kita na walang alinlangan. Maniwala ka sa akin. Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi? O, tagal mo. Babae ka lalaki. Kilala mo si Kristo. Hindi mo kilala si Kristo. Kilala mo si Kristo. Sagutin mo yung tanong ko kung kilala mo si Yesu Kristo. Babae ka lalaki. Ano ang pangalan mo? Ayaw mo ko sagutin. Ano ang pangalan mo? Hindi mo alam pangalan mo. Babae ka lalaki.
Babae ka lalaki! Kilala mo si Yesu Cristo! Ubusin mo! Tanggalin mo! Ubusin mo! Ubusin mo! Huwag mo akong dadrawan. Hindi bagay. Alas! Pasok ka pa dyan ng pasok para lagi kang nasasal sa akin. Ewan ko lang pag hindi ka ng tanda. Ubusin mo! Babae ka lalaki! Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Alasin mo! Alas! Tanggalin mo lahat! Tanggalin mo! Tanggalin mo yun eh! Tanggalin mo yan lahat! Ubusin mo! Tanggal! Bakit ganyan ba magtanggal? Para ayaw mong kalasin yan. Kalasin mo! Lahat! Bilisan mo! Huwag kang mag-arte-arte yan. Sasampalin kita. Hindi ako nagbibiro. Tanggalin mo! Bilis! Lahat! Tanggalin mo! Simula ulo niya! Para hindi ka masaktan. Sagutin mo tanong ko, tao ka hindi? Tao hindi! Ayaw mo kausapin? Ayaw nyo taga kausap ha? Kanina pa kayo ha? Ano? Huwag mamatigas ka pa sa loob ng espiritu niya. O, sakta mo na magniti mo. Kaya na tayo bago. Matitigas ang ulo ito, mga pangit ito. Bahala na kayo, pabaya ko na sa nila. Mahala na sa yung mga ngilig Kristo. Ayaw mo magsalita eh. Yung tanong ko, sagutin mo. May galit ka ba sa tao niyan? Sagutin mo yung tanong ko kung babae ka lalaki. Tao ka hindi? Tao hindi? Wala na. Marami pa yan! Huwag mo kong dramahan. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat yan. Marami. Ubusin mo. Ubusin mo. Tanggalin mo lahat yan. Tanggal. Lahat. Tanggalin mo siya pati sa dibdib. Pati sa leg niya. Wala tayong mga luwang papalari. Dibdib ng pangit ito. Ibabalik ko sa sakit. Wala kang kwenta kausap. Mamili ka, mamamatay ka nung wala kang linlangan. O lalabas ka dyan at ano bang kinagagaan mo taga sa tao nito? Tinatanong kita kung tao ka hindi. Pero nga ay na yung mata mo para makita ko nga itong mga pangit. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Alis! Ganyan yan. Pag may sakit. Mamamatay ka na mamamatay dyan. Torturin kita sa loob ng espiritu niya. Pag hindi ka pa rin tinanggalan. Kahit wag mo tagalin niya, kaya ko tagalin niya. Pero pag hindi kita paglaro, torturin kita. Para mapahinto kayo. Ayaw niyo nito. Ayaw niyo magpagpagsak ng Diyos. Tinatanong kita kung tao ko, espiritu ka, ayaw mo kong pansinin. Kilala mo si Yesu Cristo? Hindi! Kilala mo ba si Yesu Cristo? Kilala mo ba si Jesus? Tanggal mo. Tanggal! Malapit na. Kunti na lang. Pasukin na siya magniti ko. Wala kong kwenta kausap. Tanggal! Tanggal mo. Ubusin! Meron pa 20%. Tanggalin sa hanggang balakang. Huwag mo akong dramahan. Hindi bagay. Hindi nayayan yung puso ko. Ibig sabihin, sisinungaling ka daw.
hierarkiya dito sa puso ko, hindi ka mananalo sa kanya. Ang nilon, ha? Alam niya kung tao ka. Ha? Bisa mo. Bisa mo. Paspas. Pipilipitin kita ng pipilipitin dyan. Dahil tanggalin ko sa kita mo, daliri lang ako sa kanya. Mas hindi ko lang makukontrol ang kapangyarihan ko kapag ng papel. Ang galing mo! Kita mo. Ito na yung dalawang kamay ko. Bisa mo. Kahit daliri lang yan. Kagana yan. Basta't may karga. Aspasin mo. Hindi lang natin makukontrol. Bisa mo. Huwag mo na akong dramahan. Ang galing mo lahat. Ingot ka. Wala nang papel to. Kala mo. Ibig sabihin, nandiyan ka sa Holy Espiritu niya. Ang galing mo lahat. Ubos, ubos, ubos. Bisa mo. Sige. Ingit pa mo, ha? Eh, halong ingit ang kanyang susi. Paspasin mo! Hoy! Kahit tayo mo magsalita, kahit natutorture ka na sa espiritu niya. May gusto ka sa asawa niya, wala. Ito to! May gusto ka sa asawa niya, wala. Mamili ka, may gusto ka dito sa babae nito, kung sa asawa niya. Saka ba may pag-anga nito? Hindi bagay. Kahit anong iyak drama mo dyan, Jack, kasi mo na, kasi mo. Isa mo. Tagal. Bilisan mo. Tanggalin ang tanggalin. Lahat. Hanggang leg, hanggang ulo. Kahit hindi na tayo. Tinukurtyo ko na sa iyo. Lagyan mo ng magnetiko. Lagyan mo ng kuryente. Tanggalin mo lahat. Hanggang sa puso niya. Lagyan ng tubig na banal. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Lahat. Hindi na ito sa... Wala siya. Kaya lang ito. Tanggalin lahat. Galing pa ito ng Quezon, ha? Bugin kita dyan. Tanggalin mo lahat. Tanggal. Bilisan mo. Tanggal na tanggal. Kaya pala parang binabalda. Paano balda siya binabalda? Paano siya mababalda? Oh, binabali yung mga ano niya. Binabalda talaga sa mo, hindi parang talagang binabalda ito. Parang ano rin lagi siya binutumpok. Ano? Papasok ka pa sa katawan niya, ay sa espiritu niya, hindi na. Ayaw mo ko kausapin talaga. Wala kang kwenta. Tatapusin kita nung walang kalindangan. Hindi sa magnetiko. Isang daan na kuryente. Apoy. Tubig. Wala kang kwenta. Walang kwenta. Yung nangulam ko, Dinatay na. Gising. Amen. amin. Patay na. Walang kwenta kausap natin. Hinga na malalim. Sabi mo in Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. Amen. Inom. Dilat na mata. Kunti lang muna. Kung kagaya si ate kanina. Tama na. Oh. Inom. Lunukin mo yung tubig ni Kristo. Tingnan mo, iangat niya yung kamay niya. Tingnan natin kung anong ginawa ni Papa Jesus. Angat ang kamay. Masakit hindi? O, ganun-ganun mo. Masakit. Wala na, kabila. O, masakit hindi? Ano sasabi mo? Salamat, Yeso Kristo. Binabaldado ka namin. Ewan kung may napunta sa madilim. Nawala yan sa ulirat niya. Saan ka nakapunta?
May pinuntahan ka madilim? Ha? Hindi mo matandaan. Madilim yun, maliwanag. Madilim? O, say kinukulam siya. Babaldahin ka. Sunod, ganun ka no. Tapos yung lig mo para ka robot. Susunod, hanggang pababa niya yung katawan mo. Pupuan sa wheelchair na agayan. Tapos yung paa mo, yung hita mo medyo matsaba-tsaba pa ng konti, magiging, ano na yan, magiging manok yan na yung iyaw yung mga Adidas. Magiging ganyan yan. Tapos yung mukha mo, mag-iiba na itsura niyan. Oh. Maniwala ka sa akin, sanay na ako niyan. Dahil 11 years na ako nagagamot. Ganyan, unti-unti. Ilan years mo na sakit yan? Pag naman sa to. Oh, wala pa. Pag lumagpas ng isang taon yan, tuloy-tuloy na yan. Hanggang hindi yan na target. May ininom po siyang gasin sa Hindi yan obra. Huwag lang inumin yun. titigil na po. Oo, hindi yan gagana. Okay po. Kasi wala naman talaga siya sakit dyan. Oo, at tagal-tagal niya nang uminom ng gamot. Mag-isang taon na, hindi pa rin nawawala. Yung gamot yan, hindi yan dyan. Gamot yun sa ano. Ang kailangan mong gamot si Papa Jesus. Yan, yung pinakamaganda mong gamot. Yung kumukulam sa'yo, mukhang wala siya sa probinsya. Kung saan ka nagtitinda. Oh. Oo. May mga gagawin din. Lahat ng sakit mapupunta sa kanya. After 6 months, 1 month, pinakamabilis. Tapos siya naman ang mamalasin. Lahat ng negosyo niya babagsak. Lahat ng anak niya, ewan ko na kung isasama, si Papa Disco, papansin niyo, hindi na namin trabaho. Pero lahat talaga sa kanya magkakasakit. Ang importante, gumaling ka. At huwag mo nang isipin yun. Ang isipin mo, magpatawad ka na. Wala na talaga, ganun mo kamay mo. Wala na. Wala na itong sakit. Gagalaw. Madali lang ito eh. Upo dito. Kita mo, 17 minutes, puro ka na lang aray. Wala siyang alam. Hindi siya nakarating doon sa ano. Madilim. Madilim ba talaga? Wala kang makita? Wala siyang alam. Kahit isa, wala. Mabang kamay. Patila. Ganito. Wala naman itong sakit eh. Sakit nito, kulam. Ano to? Inggit. Wala. Tayo. Hindi ako nagbabaya, magiging Adidas ang paa mo. Tapos ang mukha mo, ay naku, hindi na maputi yan. Batik-batik na yan. Papangit ka na. Ako ka malasi. Upo. Ano paramdam? Gano'n mo yung mga katawan mo? Ano pinagkaiba? Ano? Ano pinagkaiba? Wala na sakit. Pero ngayon kami mo para. Yan dibdib mo, wala na yan. Ang importante na wala na. Huwag mo na pangarapin kung nasan yung kalaban mo. Ang importante, nagpatawad ka. Tingnan mo, naalala mo itong pinisil ko kanina. Hindi magbabago yan. Kung ano lakas na ginawa ko, ganun pa rin. O, wala na. O, kita mo, binibit-bit ko na. Wala na. Natural, binit-bit yung, ano mo, ano yan, nire-release lang siya. Pero kung ganyan lang, wala na. Wala na. Relax ng konti. Makikisigmirado lang tayo. Malayo kasi tayo kay Quezon. Todo. Wala. Last na ito. Sarap diretso. Ayaw makipag-usap yung mga kalaban. Ayaw makipag-usap. Anong paramdam? Pinag-iba? O lakad para malaman mo kung pinag-iba. Umabot ka rin ng 90 minutes ha. Mahaba yung buwal lang ng bibig mo. Ayaw ng kalaban mo na nabubusit ako. Ayaw magsalita, hindi niya daw kilala si Kristo, babae sa lalaki, hindi. Ano ka? Wala. Ay, hindi siya nagsasalita, di wala. Naririnig mo ba ako? Kanina pa ako tanong-tanong, ba sinabi sa'yo bago ako pumikit, pag tinanong ko babae ka, sumagot ka agad babae, naririnig mo ko hindi? Ha? Eh, bet tayo magsalita. Ano? Hindi ko nakasalita. Oh, sa'yo wala siya. Nasaan ka nakarating? Gusto magaling lang. Madilim lang. Sa'yo kinukulam siya. Ingit yan sa negosyo nyo. Gusto ko kayo pero hindi ako makasalita. Oh.
Hindi daw siya makapagsalita. Ibig sabihin may pumipigil sa bibig niya. Kasi pag pumasok siya sa bibig nito, dampot na. Ibig sabihin, malalaman na natin kung sino siya. Kaso ayaw niya magsalita. Wala akong magawa. Nawalan nga siya ng malay. Yung dinaanan ko Kilala niyo yan. Paalam ka na. Taga saan kayo? Sa Quezon. Quezon Province. Anong Quezon yun? San Antonio. San Antonio, Quezon Province. Mega shoutout. Pag meron akong NMAX, makarating ako doon. Ano pakaramdam talaga? Okay. Wala taga sakit. Kahit ilang gamot. Alam ko, parang malay lang. Ang alay, natural lang yan. Kasi matagal na siyang kakainom mo ng gamot. Ibitigan ko na po yun. Hindi niya kailangan ng gamot. Ito po talagang ngayon, hindi na po. Wala nang sakit. Ito po talaga. Yan. Ngayon lang po nangalay. Ngayon lang nangalay. Kaganan. Ayun kanina. May konti pang ugat siya hindi na babalik. Pero madali lang yan. Pero wala nang sakit. Salamat. Thank you so much. Ano ba yung panguntra? Pangontra kaya po Sinda. Mamaya na. Paalam ka muna. Bye-bye. Mahaba ng video mo, 21 minutes. Mahaba na to. Taga Quezon. Ingitera po yung kinukulam siya. Tingnan mo muna yung paa mo. Baka may sugat. Parang May sugat ba? Nasaan? Silipin mo. wala. Wala nga sugat eh. Dali, kamay ko na nga lang hinahawak ko sa'yo. Ginaganyan-ganyan na nga lang kita. Sabi niya, aray! Wala na sakit to. Wala na. Correct ako yung kaninin. Thank you so much. Taga Quezon, San Antonio, Province, mega shoutout.